Hi guys, sorry. Hindi na ako nakagawa ng intro for the vlog kasi nga I was just filming it as stuff were being delivered sa apartment namin. So maraming nangyari, as you can see, medyo kompleto na siya. Well, far from complete for sure. Pero ayun nga, video ko lang super random videos of people bringing in stuff here, yung mga range hood, yung uh, ref, yung all that, pati yung kama, ganyan. So, I hope this is a good enough intro for the vlog. So, hope you guys enjoy and stay tuned for more. Like, share, subscribe. Ay, sa dulo pala sinasabi. Bye-bye. Eh, ito na yung Fuji Denso na ano to? Washing machine. Dumating kahapon to. Nakapagluto na nga kami. Alright. Bumili kami ng gas. Ang mahal-mahal na ng gas. Thank you, Tita Antoy. Thank you, Lolo Chat.
Ang ganda. Ito siya. Super duper okay. Samsung. Tapos digital inverter na siya. Tapos original price niya nasa around 1,000 something. Ay, 1,000 something. 19,000 yata or 20,000, parang gano'n. Tapos nakuha namin siya sa what do you call this? Automatic center. Yun. Super laki ng discount na nakuha namin. Yes. Galing naman. Siya nagkabit niyan, boy. Easy. O, ba't gumaganyan? Wala kasi nga. Pwede na yun. Pwede na. Ito siya, guys. Automatic sender. So, automatic rin namin nabili tong Fuji 10 ito. And there you go. Bukas na namin yun and all. So, yung meron natin today. Wala, ang dami na namin kalat. Dito nag-start. Ano ba? Ayos ba? Team Amber. Amber yan, boy. Hindi yan luma, Amber yan. Papunta na yung kutsyon. Papunta na yung kutsyon. Ano ba? Nasa pa? Ano no? Hi guys, good morning. Yung alin? Today, day 2 na ba na? Day 2, newlywed. So, pupunta kami sa Mandaue Home. Tapos, bibili kami ng mga sampayan. Kasi, wala pa kaming sampayan. Ng sukle. Bili tayo sukle. Ayun. Ba't ko alam ito? Ang taba. Ang bakal. Kasi napunta ka sa gilid. Perfect. Next one. So yun. Ito yung mga... Ay, napakita ko na pala to sa previous vlog. Wow, may previous vlog. Ngayon pangalan mag-shoot. Anyway. Ano pa ba gagawin natin today? Mag-grocery rin kami sa Pioneer Center. Tapos... yun lang. See you in a bit. Ang maganda.